pag-press po dito sa ating brake caliper piston, no? Ito gamit lang natin tong C-clamp. Kikita na po ninyo na ibig sabihin bumaba na po yung inyong brake fluid dito sa kanyang reservoir. Ayun, no? Si Dudong Bay. Makikita po ninyo, no? Bagong-bago po siya. Oh. Yan. Ang kapal po ng bago, mga ka-GM. Halos nasa 10 mm po yung kanyang thickness, yung ating brake pads na bago. Isang magandang araw muli sa inyo, mga ka-GM. Ito may gagawin na naman tayo na isang Toyota RAV4. Gusto ko lang po may share sa inyo, no. Ito bali ang complaint sa atin ng customer, mga ka-GM, ay brake noise. Yan, yan naman yung kanyang brake fluid. At ito, yan, Toyota RAV4 na 2021 model. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag po sanang kalimutan na pakilike and subscribe yung aking YouTube channel at pakipindot na rin po yung notification bell para updated po kayo lagi sa aking mga video na i-upload. Ngayon, mga ka-GM, ang nakita natin, no, ito sa kanyang brake pads. Yan po, kung makikita po ninyo yung kanyang brake pads ay ubos na po siya at nagkaroon po siya ng metal to metal contact dito sa kanyang rotor disc. Pero ito, mga ka-GM, kung makikita po ninyo, no, parang bago yung kanyang rotor disc ngayon. Kasi nga po ang ginawa po natin dito ay resurface po natin, no, sa ating resurfacing machine. Yan, kung makikita po ninyo parang bago na siya. Makinis na siya at papalitan natin ng bagong brake pads. Yan po. Ang preno po kasi, mga ka-GM, no, ng ating sakyan, no, napakaselan po niyan. Kaya kailangan po pagka may marinig po kayong kunting noise about sa brakes, pagka nag-apply po kayo ng brake pedal, ay kailangan po ninyong ipacheck kagad sa mga certified o mga mekaniko na nakakaalam po ng mga ganitong bagay, no. Yan, katulad niya, no, nag metal to metal contact. Ngayon, pag nag metal to metal contact, mapapalaki yun yung gastos. Buti po ito, mga ka-GM, at hindi pa inabot yung kanyang pinaka rito, pinaka thickness gauge. Yan, makikita po ninyo yan, yan yung kanyang pinaka thickness gauge. Bali okay pa naman siya. At kabilaan po yan, mga ka-GM, no. Bali rinisurface po natin para po pag nag-apply ng preno yung ating customer ay maganda po yung kapit ng ating preno at smooth po siya, tapos wala pong ingay. Yan po yung ating ginawa dito. Yan, metal to metal na siya. Yan, ipapakita ko sa inyo yung ating ginagawa sa ating resurfacing machine. Yan, tinanggal din natin dito sa kabila. Yan, pansamantalang sinabit natin dyan. Yan siya, oh. Talagang wala na. Inaantay pa natin yung bago na brake pads para ikabit po natin kasi bumili pa yung ating customer, no. Yan, nandito tayo sa ating machine. Yan, ito natapos na itong isa. Yan, resurface po natin yan. Yan, makinis na siya, parang bago. Yan po yung dahilan para maging maganda at maganda yung kapit ng ating preno sa sakyan. Huwag po sanang kalimutan na paki-like and subscribe yung aking YouTube channel. At kung may mga katanungan po kayo, mayroon po tayong Facebook page na GM Autotech PH. I-follow lang po ninyo ako doon at para masagot po yung inyong mga comment ng mabilis. Ito po, mga ka-GM, dito po tayo sa freno ng sakyan. Huwag nyo na pong antayin na lumaki yung inyong problema sa mga preno na ganito. Kasi para sa safety po ninyo, yan, huwag nyo na pong paabutin na umingay pa. Pagka nakita po ninyo na pagka nagpa-service po kayo sa mga authorized na mechanic, yan, pag nakita nyo na pong manipis yung inyong brake pads, ay papalitan na po ninyo kagad para hindi po abutin at hindi po magkaroon ng ingay dito sa inyong rotor disc. Kasi para sa safety po rin po ninyo yan. At ganun po, mga ka-GM, no. Yan, kasi pagka katulad nito, nag metal to metal contact siya, lalaki po yung gastos niya yan, mga ka-GM, pagka ganito po ang nangyari sa inyong preno sa sakyan. Yan, kaya ang ginawa natin bali both side na pangharap na rotor disc ay niresurface po natin, no? Yan, at inaantay po natin yung ating customer sa pagbili ng kanyang front brake pads kasi bumili pa siya. Bali madali lang po ninyo malaman kung manipis o ubos na yung inyong brake pads dito po sa ating preno sa ating sakyan. Bali dito lang po, mga ka-GM, magbabase lang po kayo dito sa brake fluid niya dito sa taas, no. Kung makikita po ninyo, yan, ito yung kanyang ito yung kanyang maximum, yan, tapos yung kanyang minimum na yon. Kung mapapansin po ninyo, no, mababa na po yung sa maximum yung kanyang brake fluid level.
Diyan pa lang po makikita na po ninyo na ibig sabihin bumaba na po yung inyong brake fluid dito sa kanyang reservoir. Ngayon, ibig sabihin niyan napupudpud na po yung inyong brake pads. Kaya diyan pa lang kailangan alam yung i-check yung level ng inyong brake fluid, no? Yan po yung pamamaraan para makita po ninyo yung kanyang level ay madali po ninyong malaman kung nauubos na yung brake pads ninyo o pudpud na siya. Yan kasi po pag babalik po yung level dyan sa maximum pagka i-press po natin yung kanyang piston, no? Pag kinabit po natin yung bago. Yan kung makikita po ninyo yung kanyang piston, yan nakalabas siya. Kasi nga po ubos na yung kanyang brake pads o pudpud na. Ngayon pagka kinabit po natin yung bago dito, pagka nabili na ng ating customer yung bagong brake pads, pag ipipress po natin ito mga ka-GM, tong kanyang pinaka-piston dito sa caliper, sa kanyang brake caliper, no? Pag press po natin yan, yung level po ng brake fluid ay babalik po sa maximum yun. Yan po, babalik po sa maximum yung kanyang level yan pag press po natin yung yung piston niya dun sa kanyang brake caliper dito, sa kanyang brake caliper diyan. Ito po mga ka-GM, ang pag-press po dito sa ating brake caliper piston, no? Ito gamit lang natin tong C-clamp. Yan, gamit natin yung C-clamp, tapos inilagay natin yung lumang brake pads dito. Tapos ipipress lang po natin mga ka-GM. Papaikutin lang po natin yan. Ayun, si Dudong Bay. Ayan. At ganun lang po mga ka-GM, no? Bali C-clamp lang siya, tapos inilagay natin yung lumang brake pads. Tapos papaikutin lang po natin ito para may press po natin at may balik yung kanyang piston caliper sa dati, kasi papalitan po natin ng bago, no? Yan po. So ito na po mga ka-GM, bali nalagay na po natin yung bagong brake pads niya, no? At naikabit na po natin yan. Kung makikita po ninyo, no? Bagong-bago po siya, oh. Yan, ang kapal po ng bago mga ka-GM. Halos nasa 10 mm po yung kanyang thickness, yung ating brake pads na bago. Yan siya. At tignan nyo po naman ka-GM yung kanyang level dito sa kanyang brake fluid. Dahil na-press po na natin, no? Yan, oh. Halos sobra pa po sa maximum. Yan. Ito yung maximum. Halos nandyan po yung kanyang brake fluid, oh. Kung mapapansin po ninyo. Yan, kaya ayan po, dyan po nyo malalaman kung pudpud na po o upod na yung inyong brake pads. Dito pala sa brake fluid nyo sa taas ay malalaman po ninyo kung ubos na po yung brake pads po ninyo mga ka-GM dito sa inyong sakyan, no? Yan. Yung minimum sa ilalim, saka yung maximum niya dyan sa taas. Yan, ganun lang po, at sana po nagkaroon po kayo ng dagdag idea at dagdag kaalaman na rin dito sa ganitong mga problema na sakyan tungkol sa mga preno, no? Yan, isa itong Toyota RAV4. At ako po'y patuloy na nagpapasalamat sa inyo sa patuloy na suporta at panonood na aking mga videos. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, GM Autotech. Maraming salamat po.